Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago And Tita Tanya Chinita. Disney Princess ang treatment ko sa eabab ko dyan sa Pinas. What's up, sa? Sa pangasan. Feel good morning, Colentits. Tawagin niyo na lang po kong Arthur. Isang OFW po sa bansang Malaysia. Isa po ako signal dad. May isang anak, hiwalay po sa asawa. Dahil naglalaro ng ibang team ang asawa ko habang ako ay nasa Singapore. Ang anak ko naman po ay nasa nanay ko sa May Pateros. For a change, lumipat po ako ng trabaho at lumipat ako ng Malaysia. May pinakilala po sa akin, nasa Pilipinas, si Ivy. Single at maganda. Basic. Sana all. Noong una nagka-chat kami, medyo na-trauma na po ako kaya careful po ako. Dahil sa kagagawan niyo naman yan, yung trauma-trauma niyo. Huwag ka muna mag-react dyan. Mamaya pa ba? Pero nagkamabutihan kami at nang umuwi ako ng Pinas, nakita kami ni Ivy sa unang pagkakataon. At dito na nagsimulang tumagas ang mga katas ng aking nakalipas. Papa! Oh, anak, big boy ka na. Ma, ano po? Ay, kaawaan ka ng Diyos. Ma, ito pala si Ivy. Ivy, nanay ko po at saka anak ko. Hello po. Hello po, Tita Ivy. Mano po, Nay. Aba asyumera naman to, nanay na ang tawag. Di pa nga ako boto. Nay, maganda single yan, tsaka maganda. Pababobote, okay na yan. Maganda. Ibig sabihin, peperahan ka lang yan. Nay. Hindi po. May sarili po akong trabaho. May trabaho yan. Tsaka, opo, hindi naman po ako ganong klase ng babae. Siguro, hindi tayo bagay talaga, no? Kasi ayaw sa akin ng mama mo. Hindi, nagjo-joke lang yan. Hindi, nagjo-joke lang ako. Ang ganda mo kasing bata. Siyempre, nagtatampo ako. Siyempre, yung salip na sa akin lahat ipapadala ni Arthur yung sweldo niya. May kahati na ako. Pero okay lang kung masaya ang anak ko. Hindi masaya din ako. Ba't ka ba umiiyak dyan, nanay? Pinapadalhan din naman kita ng allowance mo. Pasensya na po kayo.
Pero makakaasa po kayo na totoo po yung intention ko po sa anak nyo. Hindi po ako ganong klase ng babae. Actually, si Arthur nga po sabi sa akin, tumigil na ako sa pagtatrabaho kasi kaya niya naman. Pero ako po, sabi ko, ayoko kasi gusto ko tulong kami. Ay, ang galing naman. Oo nga, Oh, Nay. sige, boto Pinapahinto ko na siya eh. Hello, Junjun. Tanggap Kamusta? niyo po ako, tita. Tanggap niyo po ako. Oo naman, no. Ang cute-cute mo. Kamukhang kamukha mo yung papa mo, no. Salamat Ang gwapo po. mo. Ay, paano? Anong Gusto mo na gagawin? ba ng ano? Gusto ko na po ng kapatid. Papa. Ay, hindi. Ibig sabihin ganun, anak. Kapatid Gusto mo agad. kumain. Order na. Order muna tayo. Teka. Ano ma? Okay ka lang ma, ha? Oo, maganda naman yung mama ni si Ivy Pero, huwag mong bawasan yung padala mo sa akin. Mama, pwede ba pag-usapan yan? Sarap na ibang tao. Naririnig ko po kayo kahit pabulong. Huwag po kayong mag-alala. Kung gusto nyo po, bigyan ko pa kayo Grabe, no? Tingin nyo sa akin mukhang pere, no? Uy. Nag-aaway na ba kayo? Hindi, nagjo-joke lang ako kasi okay, joker si nanay Sige na, hindi, kain na nagjo-joke tayo. ako. Sige, Order kain na kayo, tayo. Bakit maraming in-order kay Ivy? Sa akin, onte. Ma. Sharing yan lahat, ma. Ano ka ba? Paano na? Pinasakay ko na sila. Oo nga Saan tayo? Napagod si Junjun sa paglalaro namin sa Tom's World no? Nag-enjoy Salamat ha. Kita mo na, nakuha ko agad yung loob ng mama mo. Nagtatampo lang yun, syempre, kasi may kahati na siya sa attention nyo. Maintindihan na Attention naman mo. ako ng nanay ko kasi Pero mabait naman yung nanay mo. salamat Sabihin mo, ha. ulitin mo sa kanya, wala siyang dapat ipag-alala. Di naman akong ganong klase Thank ng you. babae. Hindi pa ako tapos Ay, magsalita. sorry, na-excite lang ako kasi No, wala yung anak ko, excite. tanggap mo, yung nanay ko. Wala yung maliit na bagay. Kumbaga, bare minimum yun. Kasi syempre, mahal kita Lahat ng... So, saan tayo? Alam mo, hindi ko magets yung transition. Sabi ko, mahal kita. Tapos sabi mo, di. saan tayo? Ano Sa yun? mahal kita? Ha? Hindi. Sa mahal kita? Hindi. Ano yun? Hindi ko alam. Ano yun? Hindi ko nga alam. Ano yun ba? Kailan pa naging lugar yung mahal kita? Nararamdaman ko yun sa'yo. Okay. Sige na, ako na bahala. Na ano? Hindi, gusto ko nang pahinga Pagod ako. Nandito na tayo. Sige. Kinikilig. Hindi ka nga nito. Bakit may mushroom ka dyan? Ano Ano maingay? Gusto ko maingay Sige ko. Saya-saya ako nung gabing yun, Colantits. Natapos agad yung 1 linggo ko sa Pilipinas. Kakainis. Parang ayoko pang bumalik ng Malaysia. Pero wala may trabaho Hindi na ako nagpahatid sa nanay ko at kay Junjun kasi po may pasok yung bata. So ang naghatid sa akin sa airport, si Ivy. Ako nang umiyak. Sige na, parang ayoko nang umalis Pwede mo bang sabihin yung huwag ka umiyak? Ay, mamimiss ka kita
Promise na Uy, lang. huwag tayo mag-upload ng video call yung schedule natin Schedule ng video call, promise. Okay? Baka may iba kang schedule ng video call dyan. Sinasabi ko, Aray ko, sabi ko sa'yo, Ibang ihiwalayan talaga kita pag nalaman ko. wala nga, ano ka ba? Tsaka sige, basta pagdating ko doon yung pinangako ko na, sabi mo magta-travel ngayon ng best friend mo. Iwan mo nang intindihin yun. Hindi naman yun ibubook lang yung agad kita habol ng ko flight. eh. Sige na, binook ko na yung flight mo. Kagabi pa, di ko lang sinabi sa'yo. Surprise ko yun. Ikaw talaga, full of surprise. Full of surprises. Sabi mo, magkakagayan kayo. Sige, go kayo. Cagayan de Oro. Oo nga, nakakabook na yung ticket mo. Eh, yung binigay mong credit card, sa akin. Oo, i-swipe mo. Pwede kong gamitin. Gamitin mo yun para kung anong Baka kailangan mo. magalit si mama mo. Wala naman siyang alam. Ano ka ba, pera ko naman Paalam to. kasi sasabihin nun, totoo yung hinana niya. Oo nga. Sige na. Alis na ako. Mahal Mamimiss na kita. mahal kita. At pagdating ko po ng Malaysia ay halos araw-araw po kami nag-uusap ni Ivy. Yung mga lakad niya kasama ang best friend niya. Ako po nagbubook ng flights niya. Maliit na bagay lang yun pag mahal mo yung tao, di ba? Kaya mong gawin Totoo, bare minimum lang yan siya. Yung mga book-book na yan, Diyos ko, mura-mura lang yan. Huwag ka muna Hindi mag-react. pa ba? Kala ko mag-react. Pero may napansin po ako. Tuwing babiyahe sila ay parang may lalaki silang kasama. Baka tour guide? Ay, saan sumasama yung tour guide? Sige. Sige. Action! Ha? Sino yung lalaking yun na kasama nyo? Alin niyo sino? Eh, Bading yun! Yun yun! Bading yun! Becky, friend namin yun! Naalala mo? Ikaw talaga? Nabanggit mo, Luis yung pangalan. Oh, Luisa yun paggabi! Ano ka ba? Bading Si yun? Luisa, oo! Parang- Send ko yung picture sa yun na bading-bading yan siya. Ano ka ba, no? Mas... Sigurado ka ba? Mahal. Ano bang tono yan? Eh, siyempre natatakot lang naman ako. Saan ka natatakot? Eh, baka maagaw ka ng iba. Apaka-sweet naman. Hindi ako maaagaw ng iba, no? Ikaw lang ang mahal na mahal kita, alam mo. Kapag ginawa ko yon para akong tanga. Alam mo kung bakit? Bakit? Binigay na sa akin ng lahat ng Diyos. Mas gwapong boyfriend, dax na boyfriend, tapos provider na boyfriend, mapagmahal na. Ano bang hahanapin ko? Alam mo, sobrang tanga ko na wag ka, mahal, magtiwala ka sa akin. LDR tayo eh. Mahirap pag ganyan. Nagdaduel ka sa ganyan na pakiramdam. sure yan na may miss lang kasi kita eh. O pag miss lang, hindi gumagawa ng mga issue. O, sige na. Eh, Love you. Ano yung magsasargaw na naman kayo? Oo, okay lang nag-swipe ako. Ano lang yun? 32,000 lang yun. Kasama na yung, yung back and forth ng airfare. Ha? Love you. Thank you, mahal. Sige, Tas, mahal, dun ko na rin sa swipe yung mga grab ko and all, ha? Ha? Okay, sige. Love you.
Gasgas na gasgas yung credit card ko, Colin Tits. Pero okay lang yun. Pag mahal mo, ipaswipe mo. Yun. Pero nag-away sila ng best friend niya. At nagsumbong ito sa akin. Kaya imbis uuwi ako ng Pinas, hindi ko na tinuloy. Ano yun? Akala ko uwi ka. Wala, dito si Mama at si Junjun, pinabakasyon ko. Dadalhin ko sa Nandiyan Legoland. na sila? Oh, dito. Tapos mag-Singapore kami. Mag-Universal. Bakit parang feeling ko na betray ako kasi, di ba sasama ako? Ang plano kasama ako dyan, di ba? Dapat next year. Ba't di ko alam? Next year kaso wala eh. 'Di ba? Kasi di ka naman naging honest sa akin eh. Ano sinasabi mo, Arthur? Ano sinasabi mo? Grabe ka sa akin, ha? Huwag ka na magmaang-maangan pa. Aminin mo na lang. Anong Lahat amin? naman binigay ko sa'yo, di ba? Ano pa bang pagkukulang ko? Ano sinasabi mo, Arthur? Wala akong alam sa sinasabi mo. Ayaw mo talagang umamin? Wala naman akong aaminin. Ano ba yung sinasabi mo? Yung Luis na yun! Alam ko lalaki mo yun! Sinasama niyo palagi sa travel niyo! Yung bading pinagbibintangan mo na lalaki ko? Come on. Kapal na mukha mo! Ba't ako magsisinungaling? Mahal kita at di ko gagawin yun sa'yo! Ha? Bading? Ha? Oh! Hindi yun bading! Huwag mo kulukuhin! Bakit mo kasi anong karapatan mumurahin ako, ha? Kasi niloloko mo ako! Patapat ako sa'yo! Hindi kita niloloko, Arthur! Sumpa man sa Diyos! O ako! Ha? Hindi kita ginagago! Sino nagbalita niyan sa'yo, ha? Kapal na mukha Gusto mo malaman? Ang kapal na mukha niya! Sino yan, ha? Sino? Gusto mo malaman kung sino nagbalita sa akin? Ha? Sino sabihin mo? Pupuntahan ko ngayon din magharap tayong tatlo na video call. Huwag na, baka mapahiya ka lang. Sabihin mo na! Yung best friend mo! O ano? Saya ka na? Sabi mo nga, di ba? Tanga-tanga mo na pag ginawa mo pa yan. Sabi ko na eh. Niloko na ako dati kaya bakit pa ako nagtiwala sa'yo? Sakit. O ano? Ayaw pa kaminin? Hindi kita niloko. Kasalanan mo yan kasi ang lambot-lambot mo. Ikaw yung bading! Ikaw yung bading! Kapal na mukha mo! Ikaw! Ako! Ikaw ang bading! Kapal na mukha mo pag bibintangan mo ko ng mga bagay na ikaw ang gumagawa! Bading! Nag-gaslight ka pa?